Madaydayaw ti Apo, idaydayaw ti Diyos iti templo na, when idaydayaw yu tinailangitan abileg na. Idaydayaw yu gapu kaliti na idakla na gapuanan na, idaydayaw yu gapu iti di matukod a kinatanok na. Idaydayaw yu abuyugan ti trumpeta, when idaydayaw yu adanggayan ti lira ken arpa. Idaydayaw yu kaliti tambor ken salsala, idaydayaw yu kaliti arpa ken flauta. Idaydayaw yu kadagiti aweng ti piang-piang, when idaydayaw yu babaen iti napigsa nga aweng dagiti piang-piang. Idaydayaw yu ti Apo da kay amin na si bibiyag a parswa, madaydayaw ti Apo. Manakabalin ken managayat a Dios, agyaman kami ti daytoy nga aldaw, tanabalinan mi ti nakaumay ti uneg ti balay mo, tapno umay kami agdayaw ken agyaman, iti kinaimbag mo kada kami. Agyaman kami met o Apo kadagiti adu, aparabor ken bendisyon ngem paay mo kada kami. Agtultuloy ka di o Dios, itiin ka panangidalan kada kami. Dawaten mi ti Santo Espiritu nga mangidalan kada kami bayat ti inkam panagdayaw, ti daytoy nga aldaw. Para burang nga rod o Apo tinananay nga kinasirid ti anak mo, isu amang ted iti mensahem. Pakawanan na kami o Apo kadagiti adu ang nagbasulan mi. Dagitoy ti talek ken dawat mi tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen.
Good morning! Madayaw ti Apo ti kadda tis magtugalmay sa kadatayo dito'y santuaryo na ita. We praise God for the presence of each one of us in this holy sanctuary today. Kakabsat, may mga ilang announcements lang po tayo. Umuna, idi Domingo ti panagungar, rinugyan tayo nga in daton dagiti Lenten victory folders tayo. Sino kaditihan pa nga nakay daton ti victory folder na, Lenten victory folder na. Ituloy tayo nga idaton dayjay aging ga iti bulan iti Mayo. Ngem santay kadi nga paabutan ti Mayo. No, santay pa nga na ited na idaton ti victory, Lenten victory folder tayo, kan offering tayo, aramidan tayo. May kadwa, kas di na ibagak iti Domingo, mapagyamanan, we praise and thank God for the presence of some or many of the members of this worship service in our 7 last words worship service at PCU. Lalong-lalo na po yung mga kapatid natin na galing Muñoz, palapakan naman natin sila. Ay, batang hina. Yan. Wow, isang buong jeep sila. Thank you po. Ganon din po, pinapasalamatan din po lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ministries po na ating simbahan. I also praise God for the opportunity that He has given me to have a short break. Manipo di Martes, aging di kalman, nag-leave na for a little rest. Kaya lang, di-leave ko maday jay, agin na ako na. Gaputa, adak lay jay baba, jay kwarto ni mama, tinar-aramid ko, inpalpas sa halip na live trabaho pa rin. Inpalpas ko aming liturgy. Both dawn prayer, Ilocano, can joint service, aging gati katapusan tim Abril. Nalpasan aming liturgy. Nalpas mo tende jay Sunday school lesson, naging gati Mayo. Na ito din kay iti Sunday school teachers tayo, dagi jay Sunday school lessons para ti aging gamayo. So kunak awan mo la duma na. Kasla ada mo la di opisina. Pinagbaling ko lang opisina jay balay. Anyway, ngam dayay kunak I need a short break. Ngam dito yung laang nagyanak. But I praise God, I was able to, hangarimwar, kuna ito pisinakit, nag-staycation na lang. Yung staycation ko, writing. Yun ang staycation ko, writing. Kaya nabaling ko pa iti nagsurat, tinaddo mga study materials. Iraman tayo kaditi karkararag tayo kabsat, dagiti activities ti iglesia tayo, manipod Martes, agresyum tayo iti visitation, ken mang agresyum mo dagiti Bible studies tayo. So nga, kabsat Marlene, dagiti itineraries tayo ti visitations, Tuesday visitations, isagana tayo. Sumarano, inton May,
Iti daytoy bulan ti Mayo, adda dagiti talo dagiti paspasungadan tayong dakkel nga aramid. We have first that anniversary of our district. Ag-anniversary ti distrito tayo. Dito'y si pakaramidan na. Iraman tay first week of May dayjay, iraman tay ti kararag tayo. May kadwa district conference. May katlo annual conference. Iti PAC. Dagiti dadakkel nga aramid iti distrito. Ken dawat ko nga ag-meeting ko man dagiti core group iti Ilocano Fellowship. Tapno pagsartaan tayo dayjay anibersaryo ti Ilocano worship. Ken Ilocano congregation Mayo matla dayjay. Ditay pay nagpurok para ti dayta. Siguro masapol ngag-meeting tayo tapno pagsasartan tayo no anya digiti programa tayo kan ministries tayo. Kas pa nang rambak tayo ti anibersaryo ti fellowship tayo. Di amon mano nga tawon ti Ilocano Fellowship en. Ije history ti Nax ket saan nga nalawag di jay no kaano nga na-establish ti Ilocano worship eh. Ngam sublianak dagiti records. Tapno exact dagiti bilang iti panag-anibersaryo tayo. Pacheck nasurok nga 40. Ay nasurok nga 40 nga tawon den ti Ilocano worship dito inax. Ngam kita sublianak dagiti records. Kasi jay written history ti Nax. Kasladya nga nakita di jay no kaano nga talaga nga na irugi ti Ilocano worship dito yung iglesia tayo. Masapul nga i-trace tayo di records. Tapno inton may nga bulan, kasrambakan tayo ti anibersaryo ti Ilocano Fellowship, amo tayo no may kamanong anibersaryo. Happy birthday! Siya sino na kitag kasangay ti dahito alawas? Manipod April 16, naging April 22. Dagiti agkasangay ni Dr. Valerie Garduque, Maria Micaela Katabay, Esther Penetrante, April Grace Tulawel, Francis Valeriano, Heidi Domingo, Joel Artificio, Mabel Ann Murnan, Fe Monin, Remedios Vertucio, Anselma Setay, ay birthday gayam, Alethea Espinosa, Patrick Joseph Sim, Stefan Kyle Bolante, Don Justin Miguel Antonio, ada ka di pa'y sabaling nga birthday celebrants ito'y? Ayun. Pwede po bang pumunta kayo dito sa harap? Ate Selma at yung iba pang mga birthday celebrators? Ayan, no? Sa mga nasa online worship, kapag kayo po'y nagdiriwang ng inyong karawan sa linggong ito, ina-extend din po namin ang aming pagbati sa inyo. Ti kararag ti pastoryo, kan ti iglesia, kat sapay, ti apo, ipahin natin adu a parabor kada kayo kas rambakan nyo ti panagkasangayo. Can we just extend our hands toward our birthday celebrants as we pray for them? Let us release and declare blessings upon them. Let us pray. Agyaman kami kan ka o Diyos, iti dayto yung oras ngayon pay mo kada kami, tapno mabalin mi, nga ikararagan, kan mangi-declare iti bendisyon, para kaligito yung agkasangay iti dayto alawas. We ask you, Lord, that you now shower them with your blessings. We ask you, dear God, that you grant their prayers. Benisyon ida, taglap-lapusanan. Denggem, dagiti karkararag, dagiti araraw daken ka.
ng runa o apo ni Ate Ansel. Isu nga agsagsagana para iti cataract operation. Itong bigat. Salwada misuna, agasa misuna, agraman ti doktor, nurses, amang tamingkan kwa na. Ipaay mo o apo daytoy kas birthday gift mo kan kwa na. Denggem mo apo, dagiti karkararag na. Listen to their prayers, Lord, and to our prayers. May the answer to their prayers be your birthday gift to them. And now, Lord, as we extend our hands toward them, we release blessing. We release breakthrough through your power and through your name. Tinagan mo Kristo, daytoy kararag mi. Amen kan amen. Harap po sa kongregasyon. God bless you always. Happy birthday and God bless you. Itangar ka kabsat, denggan tayo ti panakaibasa ti nasantuan. Sakbay na. I-welcome tayo man ni kabsat nga Anil or Ansel? Abing. Asan siya? Mula sa Muñoz din. Wow! Tayo tayo. Palakpakan naman natin siya. Welcome to Nax United Methodist Church as well. Sana hindi ito yung una at huling pagpunta mo dito. You're always welcome dito sa simbahan, iha. Hintay nga rin ganti pa nakaibasa tinasantuan asurat. Ti umuna na santuan na surat, masarakan jay 1 Peter 1, verse 3, gana 9, ket kastoy ti kunana. Ti si bibiyag anamnama, madaydayaw ti Diyos ken Ama ni Apo tayo a Hesu Kristo. Gapo iti dakkel a kaasina, na ipasngay tayo iti baro a biag, babaen iti panagungar ni Hesu Kristo. Si bibiyag anamnama timpaay kada tayo daytoy a baro a biag. Namnamaen tayo nga rod, at awiden tayo dagiti nawadwad a bendisyon adi agrupsa. Di madadael when lumapukaw, nga iduldulin ti Diyos sa dilangit. Agpaay dagitoy kada kayo. Babaen iti pamati, aywanan na kayo ti Diyos, aging gadumteng ti panakaisalakan tinaisagana, ang maipaduyak-yak iti kamaudyanan at tiyempo. Agragsak kay ti daytoy, no pay masapol nga agdiday kay iti apagbiit, gapo ti adu akita ti panagsagaba apaglasatan yu. Nairanta dagitoy apang paniknek iti kinapudno ti pamatiyo. Uray pay ti balitok a madadael, maguguran iti apoy. Ket ti pamatiyo, anapatpateg ngem balitok. Masapol met a masuot tapno mataginayon, iti kasta, awaten nyo ti dayaw, dayag kentanok inton maiparangarang ni Yesu Kristo. Ayaten nyo no pay diyo nakita, uray ita, mamati kayo ken kuana no pay saan nyo ang makita. Ket agrag-o kayo iti dakkel ken nagloryaan aragsak adi mayebkas. Tagapu iti pamatiyo, magunod yu ti panakaisalakan dagiti kararwayo. Pisa o ti Diyos. Agyaman tayo iti Diyos. May tanong ni Jesus, may tanong. Pagraheman, pagrukmaban, madaydayaw.
Jesus may tanok, talagungar maritag itipari. Ti Ebanghelyo segun ken San Juan. Idi rumabiin iti daytamet lang umunang aldaw ti lawas, nagurno na kiti adalan. Imbalunat da, ti balay gaput ang mabuteng da kaligiti papangulo o Hudyo. Napan ni Jesus kad nagtakdari tayanda. Adda kumakapya kada kayo kinunana. Sana yung pakita kadakwada dagiti ima na ken iti bakrang na. Kasta unay diragsak dagiti adalan iti panakakita da iti apo. Kinunamanan ni Jesus kadakwada. Adda kumakapya kada kayo. Kas iti panaybaon kanyak ti ama, kas tamat ti panaybaon ko kada kayo. Idi masaunan daytoy sinang awan ay da ket kinunana, awaten nyo ti Espiritu Santo. No pakawanen nyo ti baso dagiti tattao, mapakawanda. No saan nyo pakawanen ida, sandamet ang mapakawan. Hindi nagparang ni Jesus kay iti adalan, awan ti maysa kadakwada, ni Tomas amaw awagan iti singin. Impadamag garo dagiti daduma nga adalan ken kuana nakita dati apo. Kinuna ni Tomas kadakwada. Jak mamati no jak makita ken maarikap tinagdalanan ti lansa kay iti ima na wenno nasagid iti bakrang na. Kalpasan ti may sa alawas, naguurnong manen dagiti adalan ito nagtibalay. Aday din ni Tomas. Nakabalunat dagiti ruangan ngem imay ni Jesus ket nagtakdari tayanda. Adda kumatal na kada kayo, kinunana kadakwada. Sana kinunaken ni Tomas, kitaem dagiti imak, ken arikapem to'y bakrang ko, pukawem taduduam, ket mamati ka. Apok ka Diyos ko, kinuna ni Tomas. Kinuna ni Jesus ken kuana, mamati ka kadi gaputan nagakitanak, nagasa dagiti namati, nupay didak makita. Adupay dagiti milagro nga naramid ni Jesus iti matang iti adalan na ngem saan anay surat iti daytoy a libro. Dagiti nailanad iti daytoy a libro na isurat da tapno mamati kayo ani Jesus isu ti Kristong anak ti Dios. Ket baban iti daytoy a pamati madan kayo kuma iti biag gapu ken kuana. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Madayaw ka o Apo Jesucristo. Ni Jesus, ti Apo, nagungar ket isu ti Apo tayo. Minagroknoy amang ipudno, ni Jesus ti Apo, ni Jesus ti Apo, nagungar ket isu ti Apo tayo. Amin nagroknoy amang ipudno, ni Jesus ti Apo. Itangarod kakabsat, denggen tayo ti mensay, ti kanta babaen ti Ilocano Choir.
Thank you, choir. I know my Redeemer lives. Amok ti manubot ko ket si bibihag. Good morning. 8, 9. "22 pages yung sermon ngayon sa ganak. Sukit kita di oras ko. Dahito iti may kadwa a Domingo iti panagungar. Today is the second Sunday of Easter. Iti Domingo, or last Sunday, we have 2 suggested gospel readings. Ti may isa kayo ti gospel readings ket the resurrection narrative according to Matthew. Ket dayjay ti inaramat ni Pastor Ong nagipasaran isi sermon na iti Domingo. The other suggested reading last Sunday is the the resurrection narrative according to St. John. Anya dayjay. Well, iti Matthew, early morning, the women went to the tomb. Mga babae pumunta sa libingan. Yan ay upang gawin yung ritual ng hindi nagawa nung si Jesus ay ilibing. Yun yung paliguan siya ng pabango, yan, spices, para magtagal ng konti yung katawan ni Jesus. Hindi kaagad ma-decay or mabulok. Pero sa Matthew, nagtatalo yung mga kababaihan kung sino ang who will roll the stone. Kasi may bato na ginamit na pantakip sa kuweba na pinaglibingan kay Jesus. Nagulat sila nung pagdating nila doon, well, may lindol, tapos nakita nila bukas na. Mga babae yun. Pero sa Gospel according to John, chapter 20, ito yung maganda. It tells us of Mary Magdalene, early morning, walking into the garden tomb. Si Maria Magdalena, mag-isang pumunta, umagang-umaga, sa Easter Sunday, umagang-umaga, pumunta siya sa hardin kung saan doon nakalibing si Jesus. At dito sa Gospel of John, chapter 20 na to, galing yung isa sa mga paborito nating himno. Ano yon? I come to the garden alone while the dew is still on the roses and the voice I hear falling on my ear, the Son of God discloses. Everybody. And He walks with me and He talks with me and He tells me I am His own. And the joy we shared as we tarry there, none other has ever known. Doon po galing yan, yung hymn na In the Garden. John chapter 20, mula sa verse 1. Mary Magdalene's experience of going to the garden tomb to cry, upang umiyak. Iiyak sana siya doon sa libingan ni Jesus, pero nagulat siya, bukas na. Tapos nung pumasok siya, nakita niya wala na yung bangkay ni Jesus. And then, paglabas niya, umiyak pa rin, biglang nagpakita si Jesus sa kanya, pero hindi niya nakilala. Kasi punong-puno ng luha yung kanyang mga mata. Di talaga niya nakilala.
At iba na rin itsura ni Jesus. From an earthly body into a glorified body. Ang alam ni Maria, isang hardinero. Yung kausap niya, yun pala si Jesus na yun. So, nung sinabi ni Jesus kay Maria, Maria, nung tinawag ni Jesus si Mary, saka lang niya nakilala si Jesus. Gusto nga niyang yakapin si Jesus eh. Para yung mga kababaihan ng simbahan, kapag nakita yung pastor, lalo na yung paborito nila ng pastor, naku, ang higpit ng yakap nila. Ganon si Mary Magdalene. Excited siya na makita si Jesus na buhay. So, she wants to embrace Him. Pero anong sabi ni Jesus? No limetangere. Ano ibig sabihin nun? Touch me not. Wag mo muna akong hawakan. Di pa ako umaakyat sa Ama. So, pero sabihin mo to sa aking mga alagad na ako'y buhay. So Mary Magdalene immediately went to the disciples to tell the good news that Jesus is alive. At dardaras isuna. Impakam muna kay iti adalan an Jesus kat nabiyag. Ngam saan pailaan nga na mati na iti adalan. The disciples didn't immediately believe that Jesus is alive. So, umaga yun. Kinagabihan, dimtang tirabii, the disciples were gathered inside the upper room. Hala, 7 minutes na yun. The disciples gathered inside the upper room. And there, nakalak lahat ng pintuan at mga bintana. Bigla na lang pumasok si Jesus. Sa pader, lumusot siya. Pero hindi naman siya multo. Meron siyang katawan. Nakakain nga siya eh. Hindi sana makakain yun. Hindi sana nahawakan kung multo o spirito yun. Pero hindi. Lumusot siya sa pader. And He greeted them. Binati niya sila ng, peace be with you. Kinablawan na ida. Kapiyate at da kumakala kayo. Kung papansinin natin yung binasa natin na text, 19 to 31 of chapter 20, kung bibilangin natin yung greeting of peace ni Jesus sa mga alagad, He greeted them 3 times. Peace be with you, peace be with you, and peace be with you. He greeted them 3 times. Pangatlo yung second time na pagpapakita niya. Anong ibig sabihin nito? Bakit itong unang sinabi ni Jesus? Bakit ito yung unang bati ni Jesus? Hindi yung, hi. Hindi yung, hello. Hindi yung, nung nagpakita, surprise. Hindi. Pero ang bati niya, tikablao na, kapyati maadda kada kayo. Kapayapaan nawa ang siyang manatili sa inyo. Why did He greet them first and foremost with the greeting of peace? Ano bang ibig sabihin kasi nitong bati na to? Anya tiket na sa wanda ito yung kablaaw. Peace in Greek is irene. Kung babasahin natin sa English, it's Irene. Yung Japonesa natin, Irene. Ang irene, ang ibig sabihin doon that is a Greek word, ang ibig sabihin ay peace. Pero hindi po basta peace ang ang bati ni Jesus. Handla nga basta kapya. Tiin kablaaw ni Jesus. The peace that Jesus greeted was actually shalom. Shalom is Hebrew word for peace.
Ano ibig sabihin nito? If you are going to study deeply the word shalom, the Hebrew word shalom, ang ibig sabihin nito may you have all the best things in life. Awatin nyo dagiti kasayaatan abanag. Whatever you need right now, receive them. Yun ang ibig sabihin ng greeting ni Jesus. No anyaman ti kasapulam itata, awatin nyo. At no awatin nyo, dahil kumakasayaatan tawatin nyo. Receive the best. I greet you with the best things that you need today. Ano bang kailangan ng mga alagad noon? Takot na takot sila. Napalalo ti butingda. Kitain nyo, nakabalunit, nakatrangka yung mga pintuan at mga bintana. Nakakandado. Bakit? Baka sila ang isunod na hulihin ng mga sundalo at ipako rin sa krus, kagaya ni Jesus. So they were so afraid that time. Hindi lang yun. Sila'y lungkot na lungkot kasi yung teacher nila, yung master nila ay patay. Namatayan sila. And so, lungkot na lungkot sila. Lungkot at grabeng takot ang bumabalot sa puso nila. And in their time of fear and sadness and of grief, lo and behold, Jesus appeared to them and said, "Peace be with you." Remove all fears. Remove all doubts. Remove all sorrows and pains. For I am here. Ako'y buhay. Ako'y buhay. Mapukaw kumatan nyaman adanag, buteng. Mapukaw kumatan nyaman alidaang. Agsipod ta adaak kada kayo. I am now with you. I am here with you. And whatever you need right now, receive them. This is what Jesus meant when He greeted them, "Peace be with you." Anong ibig sabihin nito sa atin mga kapatid? First, what are your needs today? Anya digiti kasapulamita. Anya digiti kasapulamita. Jesus tells you, receive them. And receive the best. Receive the best. Ate Ansel, Jesus is telling you today, receive 2020 vision. Jesus is telling you, peace be with you. Bukas ang operasyon ng katarata ni Ate Ansel. And ngayon pa lamang, sinasabi na ni Jesus sa iyo, successful ang operation. Peace be with you. This is Jesus' words. Anyaman di ka sa pulamita. Haan nga kayat Jesus is not telling you that receive all the things that you want. No. Receive the answer to all your needs. Receive the answer to all your needs, for I am now with you. This reminds me of this song. Christ is the answer. Amoy dayay? Christ is the answer to all my longings. Christ is the answer to all my needs. Savior Baptizer. Savior Baptizer, the great physician. The great physician
Oh, hallelujah. He's all I need. Once more, Christ is the answer. Christ is the answer to all my longings. Christ is the answer to all my needs. Christ is the answer to all my needs. Savior Baptizer. Savior Baptizer, the great physician. Oh, hallelujah, He's all I need. Oh, hallelujah, He's all I need. Yes. Ni Jesus, kunanakan ka ita, kapyati mandaka na kayo. Jesus is telling you right now, peace be with you. May you have all the best things in life. May you have the best answer to your needs right now. May kadwa. Naka 15 minutes na ako. First point pa lang yun. May kadwa. After blessing them with all the things that they need, Jesus breathed into them the Holy Spirit. Receive the Spirit. Wow. Grabe. Awatin niyo ito Espiritu Santo. Ni John, hanang inura yun iti Pentecost Sunday. Tapno, dagiti adalan na, awatan dati Holy Spirit. No. On Easter night, Jesus has already given to them the Holy Spirit. Kunana, inangsan na idakit kunana, awatin niyo ti Espiritu Santo. Receive the Spirit. Ano ba ang role ng Holy Spirit sa buhay ng mga alagad? When Jesus said, receive the Spirit, may you be empowered, may you be comforted, may you be helped by the Spirit of God. Mapabilag kay kuma, maliliwa kay kuma, tulungan na kay kuma, the Espiritu Santo. Bakit niya kailangang ibigay ang banal na Espiritu sa kanila? Ano ba ang significance ng pagsasabi ni Jesus sa kanila, receive the Spirit? Kasi, meron siyang ipapagawa. Ano yung ipapagawa niya? Kunan ni Jesus, as the Father sent me, so I am sending you. No kasano nga inbaon ti Ama, ibaon kayo met. He is empowering them now to do mission. Inikan na ida, iti panakabalin, kanturay, tapno, agmisyon. Saan nga tapno para butbutla ang iti tugaw, iti simbaan. He empowered them to do mission. Pinalakas niya sila sa pamamagitan ng pagbibigay niya ng banal na diwa upang sa ganon ay maging matapang sila, maging malakas sila, maging masigasig sila sa pagmimisyon. Yun po yung dahilan kung bakit sinabi niya, receive the Spirit. As the Father sent me, so I am sending you. And the disciples were so full of awe. Wow! Punong-puno ng paghanga at punong-puno rin sila ng pagpapala. Mga kapatid, Jesus is telling you today, peace be with you. Receive the best things in life. Receive the best answer to all your needs. Receive the Spirit. And may you be empowered by the Spirit to do mission. And yes, the disciples were filled with blessing. Alam na nila na buhay si Jesus. Unfortunately,
Yung unang gabi na yan na pagpapakita ni Jesus sa mga alagad, tiday taon mo na arabiian nagpakita ni Jesus kay Tiadalan, agkurang da. May absentee disciple. Hindi perfect ang attendance nila. Nawalan na nga sila ng isa kasi nagpakamatay. Nauna pang namatay kaysa kay si Jesus. Si Judas. Mayroon pang isang absent. Absent kasi ng absent, ayan, hindi siya tumanggap ng blessing. Mahirap pala yung absentee, ano? Pati sa pagsamba, yung mga absentee sa pagsamba. Kaya nung sinabi ng mga alagad na, nakita namin si Jesus, buhay siya, hindi siya nakatanggap ng pagpapala, hindi nabuksan yung kanyang kaisipan, kaya sabi niya, ayoko maniwala hanggat di ko nakikita. Hanggat di ko na ilalagay yung aking daliri doon sa pinagpakuan sa kanyang kamay at nakakapa yung sugat niya sa tagiliran, hindi ako maniniwala na buhay siya. Yan kasi, absentee kasi. Absent na absent. Kaya ayan, una, hindi niya natanggap yung peace, yung pagpapala, hindi rin siya na-empower ng Banal na Espiritu. Tata, dawagan ka na kayo. Sino kahit na tag-absent? Who among you wants to be absent? Mahirap eh. Hindi nakakatanggap kaagad ng blessing. Kawawa naman si Tess doon mag-isa. So, Thomas, the doubter, the absentee disciple, because of being absent, doubted that Jesus is alive. Kaya lang, mga kapatid, may solusyon si Jesus doon. Ayaw niya na hindi pumasa lahat ng kanyang mga alagad. Gusto ni Jesus, 100% pasado. Amen po ba doon? Gusto ni Jesus, lahat tayo pasado. Gusto ni Jesus, lahat tayo tumanggap ng pagpapala. Kaya't ni Jesus nga amin tayo kat umawat ti bendisyon. Kaya't ni Jesus nga amin tayo kat umawat ti panakapabilag babad Espiritu Santo. Kaya't ni Jesus nga sika kanda tayo amin kat mapno. Iti hadlang mapno aglaplapusanan ti parabor nga adda kada tayo. Isut gapuna nga nagaramid ni Jesus ti pamuspusan. Tapno may raman ni Tomas. And so Jesus made a way in order for Thomas to be included in that blessing and in that empowerment. Jesus made the way in order for Thomas to believe that Jesus is alive. And so on the second week, or the week after, again, on that night of the first day of the week, the disciples gathered once more. And this time, Thomas was with them. Ngayon, perfect attendance na. Wala nang absent. Jesus appeared to them once more. And again, He greeted them, "Peace be with you." Uy, kasama si Tomas doon. Yung absent last week, dahil present na ngayon, kasama na siya sa tumanggap ng pagpapala. Yung mga absent last week, dahil nandito kayo ngayon, kasama kayo sa pagpapala. Amen po ba doon? Peace be with you. In the name of Christ, I declare peace be with you. And then Jesus said to Thomas, "Tomas, halika. Eto masugat ko, kapain mo. Tomas, adtoy ti sugat ko, arikapom. Tapno mamati ka, asyak daytoy." Ni Tomas, handa na masapol ng arikapon na giti sugat ni Jesus. Nakita na lang ni Jesus na mati.
Hindi na niya kinailangang kapain yung masugat ni Jesus. Nung nakita niya si Jesus, naniwala siya. At hindi lang basta naniwala. Ito naman ang maganda. Dahil sa gumawa si Jesus ng kapamaraanan upang sa ganon ay mapasama si Tomas na nag-absent last week. Ito maganda. Thomas declared one of the greatest profession of faith ever. Inbaga ni Tomas, ti maysa kay ti kang runaan, panangipadoy kayak ti pamati. Thomas declared that Jesus is his Lord and his God. Thomas knelt before Jesus and said, "My Lord and my God." Kinilala niya si Jesus na kanyang Panginoon at Diyos. Jesus said, "Thomas, naniwala ka dahil nakita mo ko, pero mas mapalad yung mga naniwala sa akin kahit na hindi nila ako nakita." Mga kapatid, let me ask you this very moment. Gusto ko kayong tanungin, salusod kayo man, do you believe in Jesus? Pakinga tumanti imayo, pakita sang kamay nyo kapag kayo naniniwala kay Jesus. Do you believe that Jesus is alive? Do you declare Him as your Lord? Do you believe that Jesus is your God? You're more blessed than Thomas. You're more blessed than the disciples. Receive that blessing now. Receive that blessing. In Jesus' name. Wow! Mas pinagpala po kayo kaysa sa mga alagad, kaysa kay Tomas. Bakit? Kasi naniniwala kayo kay Jesus na siya'y buhay, na siya'y Panginoon at siya'y Diyos, kahit na di nyo siya nakita. Last point. Kasi baka mag-overtime na naman tayo. Last point. Ang dami sana eh. Maugudi. Mga kapatid, Thomas doubted that Jesus is alive. Nagduda na si Jesus ay buhay. Nagduha-duhaan ni Jesus kat nabiyag. Gaputi dahito yung panagduha-duha ni Tomas, negatibo ti panagkita, dagiti da dumatatao kan kuhana. Thomas received many negative connotations about him. Kasi nagduda siya. Kasla kala Tomas, managduha-duha ko, nadigid na dumadimat. Tinapintas kan Tomas. Uray, numampay nagduwa-duwa iso nati umuna, ngam haan ang nagtuloy ang nagduwa-duwa, no di kat namati mo lang ka ni Jesus. What is good with Thomas is, Thomas, though at first doubted, didn't leave doubting. Saan ang nagtuloy ang nagduwa-duwa, no di kat in the end, namati iso na. Kaya't kung ay baga kada kay kakabsat, it's okay to have doubt on your faith as long as you don't put faith on your doubts. Anong ibig sabihin nun? Okay lang nga, no daduma, pagduaduan nyo, ti pamati tayo. Basta saan kayo ang mamati, kan saan nyo nga ituon ti pamatayo, ti dahil nga panagduaduayo. Ti panagduadua, iti pamati, sukuma iti mangi duron kada kayo, tapno ad-adapay iti panagsukisokyo. Your doubt should lead you to search more of the Scriptures and to know more about God, so that upon searching more of the Scriptures, upon learning more about God, you may continue to believe in God. Just like Thomas. Thomas was just scientific. To see is to believe. And human beings are like that.
Many people are so scientific that they don't believe until they see it by themselves, with their own eyes. Ano bang dahilan ko bakit tayo nag-aaral ng Biblia? Ano bang dahilan ko bakit tayo nagre-research pa? Ano bang dahilan ko bakit tayo patuloy na nagkakaroon ng Bible studies at Sunday schools? In order to know more about God, and upon knowing more about God, our faith may deepen. It's okay to have doubt on your faith as long as you don't put faith on your doubt. Huwag namang habang panahon nagdududa ka na lang. Kundi kapag na-discover mo na yung kasagutan sa iyong mga pagdududa, ay maniwala ka. Maniwala ka. Ang masama, may pagdududa ka, nakita mo na yung kasagutan sa iyong pagdududa, na nasabi na sa iyo, naituro na sa iyo yung kasagutan sa iyong mga pagdududa, sarado pa rin ang iyong utak, sarado pa rin ang iyong spirito. Yun ang masama. Search the scriptures. Learn more about God. And as you keep on searching the scriptures, as you keep on learning more about God, may you develop a deeper commitment and deeper faith until such time that together with Thomas, you say, "My Lord and my God." Friends, this is the gospel for today. This is the gospel for today. Again, I greet you. Peace be with you. Receive the best things in this world. Receive the best things in life in Jesus' name. Receive the Spirit. Be empowered by the Spirit of God. Go. Be people of mission. Go and be like Thomas, who, after encountering Jesus, declared that Jesus is Lord and God. Amen. Amen. Diyaman kami, Pastor, ti maka-inspirar nga mensahe ti biyag. Itangarod ka kabsat, ti panakaala dagiti sa
Agkararag tayo. At tuyo apo, dagito'y sagot, in kami pa'y idakan ka, madayaw ka kadagito'y, may ayo ka kadi, gapu ka dagito'y sagot. Awatam dagito'y apo, benisyon nam dagit anak mo, nang ipay ka dagito'y, awatam na kaditad adu pa'y parabor mo. Tinagan mo Kristo. Amen. Ni Kristo ti pagserbya kadta dito'y daga, urayan niya kunatao amok si bibiyag, makita ti asin na mangeng puti mengna, kan kanayon nga dato'y si Maiko, si bibiyag ni Jesus, si bibiyag ita, kuy uyugen kasasaunak, narikot apagnan, si bibiyag tapno isalakatan, damagem nuapay hambuk, at taeng kuy pusok. Makita tiyasin na iti agtaw-taw ko, ket uray kumapsok ang awan pagnanagak, amok na idalan ng iti bagyo'y biyak, tungkol daw panagsublina. Si bibiyag ni Jesus, si bibiyag kita, kuy kuyugen kasasaunak, narikot apagnan, si bibiyag tapno isalakanak, damagem tuapay ambuk, at taeng kuy pusok. Kararag tayo. Pudno apo, asikati apo ken Diyos mi. You are our Lord and you are our God, O Jesus. Nung ika'y nagpakita sa mga alagad, sila'y inyong pinagpala. Bati nyo, kapayapaan ang sumainyo. We receive the same blessing, Lord, as we hear you telling us right now, peace be with you. Awatan mi ti kastamet a pamendisyon kan parabor apo, kas mga ganmi ti temuk mo kada kami, kapya maada kada kayo. Agyaman kami, ta, amumi asikati sungbat kayo ti karkararag mi, amumi asikati sungbat kayo ti araraw mi, amumi asikati sungbat kayo ti anayan mi. Si kalaeng wapo ti makabael, ang mangagas kada kami. Kayo lamang, Panginoon, at wala ng iba. Ang tanging kasagutan sa lahat ng aming mga pangangailangan, ang tanging makakagamot sa aming mga sakit. Salamat po. Panginoon, patuloy mo kaming gamitin upang sa ganon ay maibahagi din namin sa iba ang aming pananampalataya. Pananampalataya na ikaw ang tunay na Diyos, buhay na Diyos. Aramatan na kami agtultuloy yu apo, babayan ti tulong ti Espiritu Santo, tapno mabilin mingay pakamukay iti so amin, asikati si bibiyaga Diyos. Asikalang ti kasapulan ti sangalubungan.
As ikalang ti sungbat kay ti amin at arigagay. Tulungan na kami matap nung mapukaw ti panagdwa-dwa. Tapno mun uneg kadipay ti panamatimikan ka. Mun uneg kadipay iti panagtalagmikan ka. Lord, sa oras na ito, ako'y nakatayo sa inyong harapan upang sa ganon, ay kung paanong inyong pinanalangin ang mga alagad, ako ngayon ay nananalangin para sa mga anak mo na narito ngayon. Agtakderak ti sangwa na mita o Diyos, tapno'y kararagak, ibabaetak, dagito nga anak mo nga dito ita, agraman dagiti adati online service. Denggam mo apo, dagiti araraw da. Denggam mo Jesus, dagiti karkararagda. Denggam mo o Ama, dagiti sa ibagda, dagiti sangsangit da. Imatangam o apo, dagiti luluwada. Kaasyamida. Bueno apo, kastama taramidam kay ta amin apas iti pamilyada para buramida. Saan mi ang matukod tayat mo ka na kami. Gapuna, awan ti mambalin may bagakan ka no di agyaman kami. Ken ka o Jesus, Apo ken Diyos mo. Tinagan mo nga rod, dayto'y kararagmi. Amen ken amen. Agragsak tay nga rod, iti panagkankanta. Ipukaw tay panag, dayawawaning gana. Isutinam na maken, isutulong tayo. Managayan may maken na si bibiyag ni Jesus, si bibiyag ita. Kuy kuyugen ka sa sauna, narikot apagnaan. Si bibiyag tapno isa na kantag. Taparem luwapay ambok, at daeng tuy puso. When kakabsat, He lives. He lives. Christ Jesus lives today. He walks with me. He talks with me along life's narrow way. He lives. He lives. Salvation to impart. You ask me how I know He lives? I know He lives, for He lives within my heart. Daytati kanta tayo. Si bibiyag ni Jesus. Alleluia. Si bibiyag ni Jesus. Ket gaputa si bibiyag isuna, adtoy nakasagana nga ron ita, amang ipaait di bendisyon. Because He is alive, He is now ready to give you His blessing. Itinagan tama anak ng Espiritu Santo, kapya tawatin nyo. Awatin nyo taglaplasana ng parabor, awatin nyo ti sungbat, kay iti araraw, awatin nyo ti pamendisyon na. Itakan tagnanayon. Amen. Amen.